Sa babanta bang may takaw dayang kakuni mayo na marayaw na duay kya bayan mo hangkan biutasan muing mga waktu sin kita dua. Ingatan bang ulo inhinangon ko minsan inumato panglirungan mo di ko ingatan bang ulo insa mabanta ako biyaw nagkaroon ka hapagtumtuman. Sa ako mabaya makapagbutas sabab sila sa kukay mo nakabida mang-amuin sa mawan sinabayan mo atas ko sumabar na sila sa ko maun pabaran mo. Ingatan bang ulo inhinangon ko minsan inumato paglirungan mo di ko ingatan bang ulo insa babanta inaku bihawon nagarokan hapagtumtuman. Sa ako mamaya magkapagbutas sabab sila sa ko